Maayong gabi, bay. So, nakaroon kay mid na sa July niya. Wala gyud ko ka-upload sa akong videos. Na ako gipanghimong mga ginagmay nga videos like the previous one before this, which was a bit cringy and lazy. Still, today, I'm still lazy to make videos, but it so happened ako sa garahe and it's not that cold. I'm still having my puffer shirt here and I have a heater here also. But either way, I'm back with a bit of videos and hoping makagawas ko balay yun kay lately akong routine is mubangon ko mga alauna, alas 2, makagawas ko balay alas 4, gawas ko balay pa nung nangit-ngit kay winter. May tag summer magawas ka alas 4, ngit-ngit pa mga alas 8, alas 9. Pero karon kay winter man, tingtugnaw na gyud as in nag-hail gud ganina nag-analang hail ba. So, trying to cope up and trying to post a video. This is the video that we have right now. Storya lang ko ninyo kay awkward ako mag-vlog lately, but I'm trying to be comfortable in the camera. I'm gonna try na di na ko magkadang weird. Kaya naman ito time nga lingaw na yung mag-storya ba. Like, ay! Sumali ka na. Tabian ka ba? Amot ang pandemic, magdako sa kay impact na ko kay mura ko kadang lazy nga murag depressed tungod sa pandemic. But everyone was depressed, so either way. I'm going to show you right now also muna akong all-around film camera, which is the A7C. Muna akong just updating you what I'm using. Most of the times kani akong ginagamit. I have the A1 there, which is kanang high-end mo to camera. Ako, ganahan sa ko ito ba kay ko pang vlog, pang everyday itong camera. Murag 4K na siya, vlog. Murag, nagiging nga camera ba? Murag 50 megapixels, murag ka ng dream camera for vlogger, traveler, hybrid shooter. Pero I always end up with this one here. And ang kani siya, di mo ni siya kung normal photo lang. Kung akong 2870 sa Sigma. But mas dinot sa itong Tamron or one. Pero kani sa size, bagay siya sa size. And then nagakuan sa itong 18 2.8 nga lens pang vlog. Kani 24 man siya. 18 kay mas wide, mura siya pang vlog ba. Kani 24, pag ginana ko gunit, layo kayo, gana ko gunit ba niya, layo kayo na ko unang mo, kuhan, di pa gid masud tibok view. But mo na siya. Ginagamit sa ako karon ng FX3 kay wala naman ako mapangga ning kamerahan eh. Nag-update siya version 2, daghan kay siya mga new stuff para nasa siya mga delete new stuff. Nasa siya mga weird stuff nga murag wala mo work like kanang na ibang settings nga murag di mo work like mag-external output mi og kanang 4K nya dili siya mo record sa basta ka ng mga technical stuff gud minanagod gusto lang technical stuff di man technical stuff sa channel sa channel man ni nya muna nako sa garahe nya nangita og lugar nga nindot ma-vlogan ba or mainani ba dito to sa taas nindot ng lugar but later I realized nako nga murag lahi ra gid siya kung diri ko murag comfortable ko makalihok ko nya kanang mas kinaay kanang mga stuff diha kining heater na ko init pa ni siya heater ng auto murag comfortable ko ba nya magbutang og lighting kani akong lighting karon ani ko nga lighting murag okay ra sad ko so murag diri kita maka-vlog pirmi try sa kog live anytime soon hopefully maka Facebook live or live. But as of now, nindot ni siya nga lighting, nindot ko kuan. Pero kanina naka-lot ni siya. Nagsiw tan os kilid kay pakiton ta mo ha. Mo ni makita na ako. Mo ni makita. Di mo makakita. Blurry man. Ayaw na lang Try pa ka kita. Basta muna siya. Wala kay mastorya. Sakto. Nagay yung video nga ipang andam sad para sa Bisaya Bay og uban ako mga vlogs pero wala gyud ko inahuman kay ambot lang pero wala gyud ko inahuman. Try lang man lagi ko mahuman. Try na ako, promise. Anyway, mura na karon. Kita-kits. Bye. Og mao ni ang akong wide lens nga gamiton. I-try na ko gamit kini siya ang 16, 17 to 28 2.8. So medyo wide siya. Kita tanan ba? Yan nasa gilaing lens akong testingan sa. Wat lang kadita. Kadito. So kani siya by 14 mil na makita tanan, kita kagaw rin. So ni mga stuff na sa kilid. Kuya sa kasyang focus.
So, una na siya ka-wide. So, kung maduol ko, mura ko ka ng weirdo siya. Kung mana sa layo. Grabe ka siya ka-wide. Yan ay nagsigig, nagsigig. Nagsigig. Distract ako. But anyway, muna siyang nindot kayo, 14 mil. Wide kasi sulod tanan. Nindot sa niya pang talking heads da. So, nindot sa di. Bagay sad. Vlog ka ginani. Mana lang ka sa kilibudak ko lang ka. Mana ka sa. Murag ihas ba? Problema lang ako ang aning lens kay wala siya filter, front filter niya kanang magasgas niya nga tubangan niya. Kung magasgas nga tubangan, stress man siya di ana lang siya. Sige siya. Uy, kilingaw. Wow, kilingaw. Ay. So, sa akong kawailingaw ba, manamta ko film ganina, pero ako lang maligog testing ni siya ang A7C na ako with the Tamron 2870. That was so quick. That's so quick, man. That's so quick. Fighter kayo. Muna siya. Kikilingaw.